Ang sarap maglaba. Sarap maglaba. Good morning, Philippines! Good morning, everything. May tumawag. Let's see kung sino yung tumawag. New York, New York. Good morning! So guys, maglaba tayo kasi kahapon ang dami nating naglalaro. Bakit pinatay ko? Naglalaro ako, nag-edit ako. So ngayon, laba muna tayo. Hopefully, si Habs hindi kayo tutulakin. Sakit. Sakit ang ginoo ko. Ito, laba tayo. Laba dami, labangong. Maglaba. Balangkit. Yun, mga balangkit. Labahan natin guys, mga balangkit. And then, ano pa ba? Yun. And then, ang gamitin nating sabon is yung gustong-gusto ko. Ariel na si Ariel. So, good morning. Good morning mga everything. So, anong kaganapan dyan sa inyo dyan? Dito guys, maginaw na. I'm so happy guys. Kahapon hala, ang dami kong nilagay. So, yun. So, kahapon, nasayahan ako guys kasi naglaba kami ni Tami, diba? Nagkakat kami ng grass. Ano na ako sa garden, nakapaglinis. Yun. So, masaya naman. Laba. Ang kong labahan. Ito. I-ano ko lang ko guys. I-separate ko lang itong mga dikolor. Kung sa Bisaya, pa dikolor at saka dikular. Si Tami andun sa labas. Aalis si Tami bukas. Maaga guys. Trabaho. May trabaho siya bukas. And then, yung trabaho niya paputol-putol kasi hindi pa talaga fully open. Ang dami. Para ito, ilagay natin ito sa balik. Ito naman. Andun si Tami sa basement, ano lang siya, nagubuni ba ako sa inyo? Yeah, I think I did. Ito lang yung damit ko guys, hindi ko na inano kahapon. Mag-Lucky Me po tayo, si Tami andun sa basement. Ano siya, continue siya sa basement, mga kalagayan niyang canton with rice. I-mix ko siya, gustong-gusto ko yung ganun. And yun yung lunch natin. Sabi ko kay Tami, kakain ako kasi lunch na. 12:30 na. And then, galing ako sa taas. Nag-i-edit ako dun sa taas. At saka guys, mamaya, magluto tayo kasi meron tayong gulay. Yun. I-mix ko lang siya kasama si munggus. Lutuin natin. Gata. Yun lang. Ang hirap talagang magpagutom eh. Yan, simple lang. And then, mix sa rice. Yan. Rice din. Kahit yung beef noodles na sabaw. Yan. Yun yung mga simpleng anuhin ko noon. Yung nakatira pa ako mag-isa doon sa Cebu. Pinakamadaling kain. Pinakamadali. Walang chichi balungos. Yun, ganun. Mix na siya rice at saka masarap ito may dried fish. So ngayon ang ginawa niya is gumawa siya ng ito. And with wheels na guys this time. Look. I can move it.
And he's moving all the stuff. So ngayon sa dami ng mga anik-anik ni Tami, yan. And magsasand lang ako ng furniture. Yan. Isasand ko na para mapintalan ko. Hi, Michi, Michi. Hello, baby. Ay, nako, pagkahimos. Himos, mangkamis. Okay guys, I'm done. And then I just wipe it with wet sponge. Yung mata ko nalagyan ng Ariel. Ginoo ko. Nagagalit na ako sa inyo. Reckless kasi ako eh. Wala akong ano ba. Ginanon ko kasi and then sakit guys. So nilabhan ko. Kinamay ko na this time guys. Kinamay ko na. Kasi si Dimples talaga. Ang sarap paluin. Maglaban na naman tayo. Maglaban na naman tayo, guys. Kamayin ko para sure. Napapagod na ako sa kalaban nito. Well, I bought it and actually worked okay. The problem is you gotta be careful when you use it on certain kind of fabric. Ang bango ng Ariel. Nilagyan ko ng maraming Ariel, guys. Grabe. But I use it on the plastic. Plastic is crumpled. Kaloka. We got like a silver thing on it. Ang bula, oh. Ala, grabe ka bula. Bula, oh. Well, remember that refrigerator is stainless steel. Okay. And you don't get like a stainless steel cleaner that doesn't work on it. Ang sarap maglaba.
Sarap magluto. Okay. Ngayon, humol muna natin siya dyan. And then, huspusan. Okay. Mamaya ko na ito, hugas muna tayo ng kamay. Ito yung ano ko, pinta. Ito yung ginamit ko na pintal sa yung furniture ni Biana na pinintalan ko nandun sa taas niya sa filming room ko. Ito yung gamit ko, guys. And yung so yun, hindi ko alam kung anong gagamitin ko. I think white. I think okay na to. Dinadry ko lang siya dito. Yun. I think okay na yan. Yung si Tami, kausap niya yung matanda. Kausap niya yung matanda. So ngayon, dito ako. Nag-ano ako dito. Ang narinig ko, nag-i-snore. Sabi ko, bakit ito nag-i-snore naman ito? Natutulog habang kausap yung matanda. Kanina pa kasi yan nag-uusap sila. Makakaluka talaga. Yung matanda, hindi na parang hindi na hindi na mag-undang sa telepon. Ito guys. Mamaya, tapos na siya nag-boil. So, okay na yan. And, mamaya ko na nag-harvest na pala ako guys ng eggplant din. Diba? May eggplant na tajo. Nag-cut ako para sa gulay, para sa steak. And ito. Ilagay natin yung eggplant mamaya. Pagod ako, 4 o'clock na. Napagod ako kasi naglalaba pa ako. Meron pa akong tutupiin doon. Nagkakat pa ako dito. Gusto nyo makita? Gusto nyo makita guys? Ito siya mga ka-everything. Munggo, sabaw with sari-sari na gulay. Maaga tayo guys kasi para makapag-pahinga ng maaga. Nilagay ko na si ano guys, mga gulay lang. So, ginataang mixi-mixi gulay. Yung ano yung natanggan yung ano tawag nito, lemongrass. So, natanggal si lemongrass. But they reminded us that no matter what, there's no place like home. Now, more than ever, with recent historic lows, You're so cute. You're so cute. Leave me alone, Daddy. Sometimes my husband, guys, it's very... I don't know why he doesn't run for politics. I like politics. He doesn't like politics. This is the first time he become like crazy. Anyway, guys, I'm going to cook the leftovers. I deal with those people. You go. Hon, you keep yapping, honey. Oh, God. You won't stop talking. So, luto tayo ng ano. Tapos naman yung ano ko, guys. Alam nyo ba, meron tayong mga halaman, diba, dito sa loob. Meron akong nakikitang mga maliliit na bug na ayaw ni Tami. Sus, pag makikita ito ni Tami na palaging naglipad-lipad dito, yung maliit na itim. Oh, kung alam ito ni Tami, ipatapon talaga tong mga ano ko. So, ngayon, ang gagawin ko is maghanap kung ano yung pangpawala sa ganon. Kasi, iwan ko na. Ang dami, guys. one of the most successful campaigns as a Senate candidate, they basically showing Bernie Sanders is going to Ganyan yan sila maglaro. Ang ingay. Ang ingay-ingay maglaro. Ha? Ingay man na? They're very noisy. Wala na kaming mapanoorin na Lost, guys, kasi yung mga pinapanood namin kahapon, yung Lost, natapos kahapon, tinapos namin. So, yan yung ending is hindi nakakasaya yung ending.
Ayan. Mabilis ang dinner lang. Ayan guys, wala masyadong Indigenous Peoples Day. Democratic Mayor Bernard Young now signed a measure for it to take effect next week. WSEN. This is dirty na. Oh, look at this. Dirty, oh. Dirty. This is not you. Aray. Get. Let go. Goodness, dirty, mana. Dirty na. We have to bring this inside. We bring this in, okay? Aray. I wanted, concrete laid down because it would be, first of all, I felt it would be more at a layer of concrete put down first. The only drawback I see to that is, a thin layer of concrete will form cracks everywhere from the wood. We should go inside. Let's go inside. Let's go. Give it to mama. Come here, give it to me. Come here, give it to me. Give it to me. Masama pakiramdam ni Tami guys. Kanina pa yan. And ngayon, ang naramdaman ko naman is kakaiba. Hindi ko alam. Nagti kami ng medisina guys kasi hindi ko alam. Basta mag-ano lang ako dito, magtupi. Kanina pa yan. I'm doing this thing.